Hi, dito ako sa baba para sa mga nag-aaral. Good morning! Hi, I'm Khalil of Haribon Foundation and I'm a wildlife biologist. So, profession ko ay mag-survey ng Philippine Eagles, maghanap ng mga Rufous Hornbills na ipapakita natin mamaya sa presentation. So, short lang to, short presentation giving you an overview of the state of our biodiversity in the Philippines. So, next slide please. Okay, so short introduction about Haribon Foundation. So next, we started in 1972 and we're the pioneer biodiversity conservation organization in the Philippines. And we follow a holistic, so we are also accredited member and partner of BirdLife International, IUCN member, PCNC accredited, and by the DOST, if I'm not mistaken, for the last number. Okay, next slide. So, state of ang Philippine forest natin ay in continuous decline. In 1920s, 60% ng buong Philippines ay covered by forest. In 1970s, 34% ay covered ng forest. At in 2015, ito yung latest data natin from DENR NAMRIA. Ito yung official statistics of forestry. Ang forest cover natin in 2015 ay 22.93%. Ang kailangan ng isang munisipyo or isang bansa or isang ecosystem to survive using its resources is 54% forest cover. Yung 54% forest cover niya na pinoprovide na ay clean air, clean water, at iba pang resources as state of Philippine corals. Next slide. And so national average ng hard coral cover natin ay 22.8%. Yeah. By Liquanan et al. So, next, ang ipapakita natin ay biodiversity in the Philippines. Okay? So, this slide presents all of the critically endangered or some of the critically endangered species that can only be found in the Philippines. So, the first one, we'll start from the left to right, and then downwards. So, the first one is the Philippine eagle, endemic in the Philippines. And makikita lang siya sa Luzon, Samar, Leyte, and Mindanao. The second one is the Philippine tamaraw. Makikita lang siya sa island ng Mindoro. The third one ay leatherback turtle, critically endangered din siya. Nakikita siya sa ibang bansa pero nakikita siya sa shores ng Philippines. Yung fourth one sa baba ay Mindoro bleeding heart pigeon. Isa siyang pigeon na makikita mo lang sa Mindoro Island. Yung nasa right niya ay Isabela Oriole, makikita mo lang siya sa province ng Isabela. So imagine that, sa buong mundo, sa probinsya lang siya ng Isabela makikita. So, yan, endemic siya at dito lang makikita. Ang next, ang katabi niya ay black-hooded kukal, endemic din sa Mindoro. At yung last ay northern Rufous Hornbill na makikita natin sa Sierra Madre. So, yun yung mga examples lang ng critically endangered species na makikita natin sa Philippines. At dito lang makikita at hindi makikita sa ibang parte ng buong mundo. Next slide. Okay, so ito na yung state. Pumunta na tayo sa state at dito na yung mga statistics o yung current number or estimates ng ating mga halaman, mga hayop, at mga isda. So, yes, for plants, 15,000 or more than 15,000 ang kinds of plants natin at 50% dito ay endemic. Again, ang endemic, ang ibig sabihin, makikita mo lang siya in a specific place as compared sa mga widespread na species na makikita mo sa iba't ibang lugar. So, Philippine endemic species ng plants ay 15,000. So, ang example doon ay ironwood, yung hardest hardwood species, yung nasa left. Philippine ironwood and apitong, which is critically endangered, yung nasa right. Okay, next slide please. Let's go to the birds. So, ang official count ngayon ng birds natin ay 593 species at in terms of ranking sa buong mundo, pang 58 tayo sa buong mundo in terms sa dami ng species. Pero almost 50% or 258 dun sa mga bird species na yan ay dito lang makikita sa Pilipinas. So, almost half. Yeah. Okay, tapos ang example ng mga endemic birds natin ay bleeding heart pigeons na may kita sa Luzon, Mindoro, Negros, Sulu, and Mindanao, at ang Philippine eagle na si Gabi, yung mascot natin kanina,
hango siya sa Philippine eagle na largest raptor in the world. Largest siya in terms of height. So mula sa dulo ng kanyang beak, tapos hanggang sa dulo ng kanyang tail, tapos siya yung may pinakamalapad na wingspan. Or from sa dulo ng kabilang ng isang wing hanggang doon sa kabila, ang haba niya ay 7 feet or more than 2 meters yung haba niya. So siya yung may largest wingspan sa lahat ng raptors sa buong mundo. Okay, next slide please. Let's go to mammals. 206 species ng terrestrial mammals ang may kita sa Philippines at again, almost half dito or more than half dito or 117 species ay endemic sa Philippines. Tapos may 27 species din tayo ng marine mammals na example na yung dugong na may kita sa left. Tapos sa mga endemic naman na mammal ay Philippine mouse deer sa right or smallest deer cousin in the world. So, yung nasa right, yung Philippine mouse deer, may kita lang siya sa Palawan. Okay, reptiles. Sa reptiles, meron tayong 258 species of reptiles at 66% dito ay endemic. Or 170 species ay dito lang may kita sa Philippines. Ang example dito ay ang world's most critically endangered crocodile, ang Philippine crocodile. Tapos, leatherback sea turtle na largest sea turtle na may kita sa buong mundo. So, ang size niya ay more than 7 feet or 2,000 pounds. Okay, next. Sa amphibians, meron tayong 101 species ng amphibians at 77% dito ay endemic. Dito lang natin may kita sa Philippines. At ang example nun ay mga Sicilians at yung pygmy forest frog. So pansin nyo, yun yung lumang 25 centavos. So meron pa kayong lumang 25 centavos, ganun, mas maliit pa doon yung Philippine pygmy forest frog. Okay, fishes. Alright, so sa fishes, meron tayong fish na dito lang makikita sa Philippines. 120 Philippine endemic marine species. Tapos meron tayong 344 freshwater species. In terms of coral diversity naman, meron tayong 3,094 coral reef fish species na may kita sa coral triangle. Yung coral triangle, for those of you who are not familiar, ay group of islands siya or archipelagic islands na mayroong coral reefs. So part tayo, ang northest part ng coral triangle ay sa Philippines, tapos nagsispan siya from the Philippines down to Indonesia, punta sa Malaysia. So, sa may Papua New Guinea. So, coral triangle. Okay, invertebrates. So, meron tayong 22,000 species ng mollusks, insect, more than 20,000, at 70% dito ay endemics. Tapos coral naman, ay meron tayong at least 484 hard coral species. So, example sa mga invertebrates ay yung cuttlefish, Palawan birdwing, tapos brain coral. Alright. So, lastly, sa coral reefs. So, sa buong mundo, ang coral reef natin ay approximately 617,000 square kilometers. At sa Philippines, ang coral reef cover naman natin ay 30,000 square kilometers. At most dito ay makikita sa Verde Island Passage. So, yun yung state ng biodiversity, yun yung statistics natin. So, may reason kung bakit tinatawag tayo, kung naririnig nyo sa news or nababasa nyo sa internet, tinatawag tayong hotspot. Ang ibig sabihin ng hotspot ay madaming species na makikita dun sa area to, pero madami din sa mga species na threatened. So, next slide. Ano yung reason kung bakit sila na-threaten? So, several yung reason kung bakit na-threaten sila. So, ito yung mga ibang examples, yung habitat destruction. So, habitat destruction yung pinakapangunahing reason. So, yung habitat destruction, ang reason kung bakit natin sinisira yung habitat destruction ay sometimes to open up new lands for agriculture sa mga kaingin practices. Sometimes, nagpuputol din tayo or nagpapalit din tayo ng habitat para sa ating mga subdivisions. So, yung mga mangroves natin, minsan pinuputol din natin para gawing fish pond. So, yun yung mga threats na i-experience sa mga species natin kung bakit tayo tinatawag na hotspot. So, habitat destruction yung prime reason kung bakit threatened.
yung ating wildlife. Second is pollution. Third, heavily extractive industries. So, ang example dito ay yung logging, tapos mining activities na unsustainable. Tapos, wildlife trade, tapos generally unsustainable practices, and hunting. Next slide, please. So, ito, kung makikita nyo, ito yung isang example na madalas trending ngayon. Forest fires sa Amazon. So, yung forest fires sa Amazon, nangyayari naman na talaga to since early 2000s. So, ang reason na kung bakit siya nag-trending ngayon ay ang taas ng difference niya for the past few years. This year alone, 2019, ang nasunog sa Amazon rainforest ay 7,200 square miles. So, siya yung pinakamataas na dami ng nasunog na forest as compared sa yearly from 2019 hanggang 2010. So, from 2010, mas mababa lagi siya sa 7,200 square miles. So, para sa mga hindi masyadong familiar kung gaano kalaki ang 7,200 square miles, pag pinagsama-sama mo ang isla ng Mindoro, Cebu, at Bohol, tama ba Bohol? Yeah. Mindoro, Cebu, at Bohol, tapos isipin mo yung tatlong islands na yun ay punong-puno ng gubat, ganong kalaki ang nasunog sa Amazon rainforest ngayon. So, yun yung isang biggest threat. Sinasabi sa atin na ang Amazon ay 20% ng hangin sa buong mundo ay nanggagaling sa Amazon. So, isipin natin, mula dun sa 20% na yun, kung gaano kalaki yung nawala dahil dun sa forest fires na nangyayari. Hindi lang ito nangyayari sa Amazon, nangyayari din sa Philippines, nangyayari siya sa Sierra Madre, nangyayari siya sa Mindanao, nangyayari siya sa Visayas. So, maganda tong ating ginagawa activity kasi we're raising awareness na kailangan na natin bawasan or kailangan natin mag-isip ng mga sustainable means kung paano natin magagamit yung resources. Hindi na pwede yung putol lang tayo ng putol kasi eventually naubos. Hindi nakakapag-replenish yung mga resources para palitan yung nagamit natin. So, in a natural scenario, parang sa tubig, parang sa puno, kung ang iyong pagkuha ng tubig or ang iyong pagkuha ng puno ay pakonti-konti lang at hindi marami, eventually magre-recharge or magre-regenerate yung forest, magre-recharge yung water. Pero sa ngayon, very highly extractive na ang ating practices at hindi na sustainable at sobra na ang ating nakukuha mula dun sa comparison dun sa rate ng pag-regenerate or pag-recharge. So yun yung ating situation ngayon sa Philippines at sa buong mundo. So next slide. So ano yung magagawa natin? What can we do together? Next slide. So, unang-una, we can be a biodiversity champion. Yung pag-attend nyo pa lang dito sa Walk of Creation ay isa ng big step towards being a biodiversity champion. Ang isang biodiversity champion ay isang person na nag-a-advocate ng sustainable use of biodiversity. Hindi natin sinasabi na huwag magputol ng puno. Hindi natin sinasabi na huwag kumain ng hayop. Hindi natin sinasabi na bawal natin gamitin ang ating resources. Ang gusto lang ng isang biodiversity champion ay sustainable natin gamitin yung resources. Kasi eventually, yung mga future generations, kailangan din nila ng resources na ginagamit natin yan. Kailangan din nila ng kahoy, kailangan din nila ng tubig, kailangan din nila ng mga pagkain. Kaya pag inubos na natin yung para sa kanila, mawawalan sila sa future. So, to be a biodiversity champion is to advocate for sustainable consumption of resources. Next. Spread the word. So, yun yung step 2. I-share natin yung advocacy with other people. So, through this activity, nasi-share din natin. So, nasi-share namin through us, so Haribon Foundation, nasi-share namin yung advocacy namin with you. So, if you want to be a biodiversity champion, then you can also share that advocacy with other people who are not here today. Next. So, simple na 4 R's. Reduce, reuse, recycle, and refuse. Madalas, hindi nagagawa yung sa dulo. Sinasabi, paano ako iinom kung walang straw? Paano ako magkakape kung walang disposable cup? Maraming dahilan para gumamit ng mga single-use na mga items tulad ng straw, ng cups, ng mga paper plates.
Pero marami din paraan para maiwasan yun. So pwede tayo magdala ng water canister, pwede tayo magdala ng baunan, pwede tayo magdala ng reusable straws. So hindi na pwedeng reason yung convenience. Kasi tayo din mismo, may mga paraan eh. Hindi na natin pwedeng sabihin na, ay, dahil wala akong baon ngayon, bibili na lang ako. Kasi paipon ng paipon yung basura natin. Kung titingin lang kayo dito sa paligid, although na-reduce natin, ay makikita pa rin tayong single use, parang ayan, may mga plastic cups sa paligid. So, ayun, hindi naman natin agad masusolusyonan yun, pero ayun, baby steps. Paunti-unti natin bawasan ang ating paggamit ng mga single use ng mga items. Next, plant a seedling. So, may mga opportunities, may mga organizations na tumutulong para maibalik ang ating nawalang forest. So, yung simple act ng pagtatanim ng isang seedling, and I emphasize, dapat native seedling, hindi yung mga seedling na galing sa ibang bansa, ay isang malaking step para sa pagbabalik ng ating mga forest. Okay, so next slide. So, ayan. So, thank you. So, yun yung aking short